Welcome back to my YouTube channel. Guys, so for today's vlog, mag-unbox tayo ng mga vlogging set na in-order ko online sa Amazon. So guys, sabi ko nga sa isa kong vlog, hindi naman advisable na bumili tayo ng mga pang-professional talaga na mga vlogging set just to start vlogging. Kasi bakit tayo bibili ng mga mamahalin? Kung kaya namang ibigay ng normal nating mobile phone, yung naibibigay ng mga mamahaling gadget na yan para lang makapag-vlog. But then, sabi ko nga, kung carry, why not? Kung meron na, why not? Pero, ang sinasabi ko lang, especially sa mga beginners, kung na huwag niyong iisipin na hindi kayo pwede mag-start mag-vlog or mag-YouTube kasi wala kayong vlogging set. Hindi po, just a simple mobile phone, makakapag-start kayo. Pero syempre, sabi nga, lahat naman ng bagay ay nagle-level up. So, ang pag-vlog kasi, ang pag-YouTube, para yung negosyo eh. Minsan, kailangan mo ring mamukunan para magkaroon ng magandang outcome. So, that's why, actually, nag-search muna ako. Ito pala guys, pag bibili kayo ng mga gadget, pa isa-isa, mas maganda i-search nyo muna. Kasi hindi naman yan sa pamahal eh. Hindi naman. Minsan hindi yan sa pagmahal. Hindi. So, tingnan nyo kung ano talaga yung kailangan nyo. Kung ano yung talagang gamitin nyo. So, ganon. Mag-search muna kayo. Hindi yung pag sinabing nag-search kayo na, ito pang vlogging set. Mahal to, bibili ako. Hindi. Hindi sa pamahalan yan. Kundi kung ano ba yung talagang kakailanganin nyo lang. So, ito, pangarap ko talaga to. Sinearch ko to. Ang dami ko mga napanood ng sa mga tutorial sa ibang bansa. Sikat na sikat po. Ito yung sikat na gorilla pad, yung Joby. Ito ang binili ko ay yung Joby grip type kasi pang mobile phone talaga siya. Actually, meron ito yung mga pang malalaking camera. Pero sabi ko nga, hindi ko naman nagagamit yung camera ko yung DSLR. So, mas okay sa akin yung ganito na, yung sa cellphone lang, on the go na siya. So, bubuksan natin. Okay. Excited. Ayan. Actually guys, maraming klase ito. So, ito, well, sabi ko nga, mamumuhunan talaga kayo. Pag yung talagang magsa-search kayo kung ano ba yung magandang gamitin na alam yung tatagal. Kapag nasa quality minsan. Ito, iba't ibang klase ito. Itong kinuha ko na to, ito yung grip type Gorilla Pad Stand Pro. Kasi yung isang klase, yung dalawang klase niya actually na sinundan, ang pagkakaiba nila is plastic yung pinaka-handle niya. So, ang review doon, madali kasi siyang masira. Kasi ang gamit ng Gorilla Pad, ayan o. So, yung nababaluktot siya para pag nasa daan kayo, hindi nyo siya mabibitawan. Or, halimbawa may nadaanan kayo na gusto nyo mag-vlog or mag-film doon, pwede nyo siyang isabit. So, ito ang gamit ng Gorilla Pad. Kaya kung titingnan nyo, bakit may mga parang galamay siya, parang octopus. So, ito, ang pinaka-advantage nito, yun nga, metal siya. So, kahit baluktutin nyo siya, alam niyo kung kahit paano tatagal. So, minsan kasi akala natin pag mura, nakamura kayo. Pero hindi nyo alam ilang taon nyo nang gagamitin nyo. So, manodoble ang bili nyo. Unlike yung pag medyo mamumuhunan na kayo, alam nyo tatagal kasi alam nyo yung quality ay maganda. So, lagi ko nga sinasabi, kung kaya rin lang ng isang bagsakan na pag-ipunan nyo na. Hindi yung magmamadali kayo, bibili kayo ng alam yung medyo mababa yung quality. Tapos pag nasira, bibili ulit kayo. Mas napapadobi kayo, mas napapamahal kayo. Okay, so, set up ko lang to ha. Ayan. So, dito siya ilalagay. So, kaano mo talaga pag yung, ayan, original. Alam mo yung tipo, iba talaga. Ayan. Ayan, o. So, pwedeng patayo, pwedeng pahiga ang cellphone. Ayan. And then, paano na? Hindi ko alam kung paano ito naaangat. Ayun. Okay. Ayan. So, dito natin ilalagay ito.
siya. Ito, adjustan niya. Okay. Ayan. So, ito yung sinasabing safe siya kasi, ayan, no, may lock siya. Hihigpitan mo siya ngayon dito. Ayan, oh. Ayan. Okay. Ayan, nagagalaw siya. Teka, usulong natin. Natakot ako baka malagansan. Ayan. Ayan, okay. And then, higpitan natin. So, for security, ayan. So, ganyan ang itsura niya. And then, ayan. Okay. Ayan, gumana ng face ID ko. Okay. Oh, ang ganda. Nino. Oh, ayan. Oh. So, ayan. Yan ang purpose niya. Ito. On the phone siya. Kahit nasa labas kayo, magtatakbo kayo. Ayan, oh. So, secured siya. Kasi may lock siya dito. Ayan. Ganda niya, oh. Saka, alam mo yung paghawak mo siya. Ang ganda. Parang secure na secure yung cellphone. Hindi malalaglag. Okay, patayin na natin ito. Okay, next. Hindi pala. Nasanay kasi ako. Ito kasi hinihila mo lang siya. Ito nga pala, meron siyang, ayan, mahigpitan siya para safe yung cellphone. O, diba? Yun ang isang advantage nun. Next. So, nakikita ko sa mga nag-vlog, pag nasa labas, ang problema nila minsan ay yung ingay. Tapos, minsan, mas natatala ng ingay yung boses nyo. Kaya, hikitan ko lang to. Okay. Ito, usong-uso rin to eh. Sinerch ko to. Ito yung Boya microphone. Ito yung kinakabit sa camera or sa mobile phone. So, try din natin. Ayan. Excited ako. Vlogger na talaga ang feeling ko. Ito. Manual. Okay. So, tingnan natin. Isi-set up na natin, ha? Okay. Wow. Ito nakikita ko ito eh. Ayan. May pabalahibo. Ayun. Ayun siya. Yung mic. So, nilalagay ng balahibo. Para saan? Para ni malikagpan. Ayan. Okay. So, ito yan. Actually, ito, nasa na? Ito, bumili rin ako nito eh. Ano ba ito? Yung clip. Ayan, yung nilalagay na sa mga tripod. Kaso, ang pagkakamali ko nga lang dito, malalagyan siya ng, cellphone. Kaya lang mo lang siyang lagayan ng mic. So, nagpahabol ako ng order. Ito pala ang dapat. Ayan. Yung dalawa siya, ito dito may kakabit. Yung cellphone sa taas yung mic. Ayan. So, buksan natin ito, ha? Ang tawag dito, clamp. Ayun. Smartphone clamp ang tawag sa kanya. So, tatandaan nyo, pag bibili kayo nito, ay yung dalawa yung pinaka butas niya, suksukan. Kasi nga, ang gamit nun, yung isa, yung ibabang butas, iko-connect. So, yung ibabang hole, magandang pakinggan. So, yung ibabang hole niya, nakakonekta sa tripod. And then, yung itaas na hole, yun yung pagkakabitan niya ng mic or ng light kung gusto nyo. Ayan. Okay. Ano ko, paano siya? Okay. So, ang dami niya. Ito, okay. Dito. Next ko ba to? Nakachamba ko. Ayan.
Screw nga siya dyan. Next. Cute naman. Kung talagang nilalagyan pa siya o leather. Cute. So, paano na? Wait lang ha. Yan ang problema pag yung mag-unboxing kayo, on the spot yun talaga pag-aaralan kung paano siya ikakabit. Okay. So, ito, sabi ko nga sa inyo, na-search ko na siya. Well, itong microphone na to, itong boya na to, usually kasi, itong cable na kasama sa box niya, ay pang camera lang siya. So, sabi ko nga sa inyo, na-search ko na to bago pa man. So, bumili ako ng cable na ito. Ang tawag sa kanya ay SC7. Ito yung pang-connecta sa mobile phone. Kung mobile ang gamit nyo. Pero kung camera, okay na to. Yung talagang kasama niya sa box. Pero dahil nga camera ang gamit ko, I mean, mobile phone ang gamit ko na camera. Ito ang kailangan natin. Kakailanganin yung SC7 na connector or cable. Patatry ko to, ha? Okay, so ito, tatanggalin ko pala to kasi nga itong mobile to. So, ang ipapalit natin ay ito, yung binili kong clamp. Ayan. Ayan. And then, oh my god, ayan, hindi na pindot ko. Okay. And then, wait lang, tingnan natin. Okay. So, ito, kakabit dito. Tama ba? Ang ka-nervous. Siyempre bago, baka masira. Okay. So, ganyan. Ayan. Dapat nakaharap eh. Okay. Ayan. And then, yung sinasabi ko sa inyong dual hole. Yung isang hole dito sa tripod, yung isang hole para sa mic. Hindi natin ito gagamitin dahil ito nga ay pang camera. So, ang gagamitin natin ay yung binili natin na ito. Yung SC7 cable. So, itong pa-connect niya. Itong black, ito yung ikakabit dito sa mic. Yan. And then, yung gray, ito, yung gray, ito yung sa mobile phone. Pero, ikabit muna natin to. Paano siya? Wait lang. Okay, ayun. Kita ko na. So, dito natin ilalagay yung ating kondo. So, goma siya kaya hindi siya dudula. So, safe naman ang ating mobile phone. Ayan. So, ganyan na magiging setup niya, guys. Diba? So, kung medyo awkward naman sa inyo, kasi pag nasa, parang medyo naiiyak ako pag sa labas, tapos may mic, parang obvious na nagbablog ka. So, guys, pwede nyo itong tanggalin, ha? Ayan, o. Tanggalin natin si balahibo, ha? Ayan, o. Parang medyo simple lang ang dating niya, hindi masyadong obvious na nagmamic kayo, ayan. Pwede nyo siya tanggalin. Diba? Pero ito kasi safety siya. Saka alam niyo ba ang gamit nito? Hindi sa alikabok. Actually, ang gamit nito, siya yung parang sumasala ng sounds sa labas. Ayan. Bakit nagulo masyado ang balahibo mo? Ayan. So, ngayon, i-connect ngayon natin dito. Ayan na. Ito yung sa mobile phone. Kaya lang,
hindi pa kasi dumarating. Yung in-order ko naman na yung pang-connect. Kasi diba yung sa saksakan ng dito sa may iPhone 11, yung palapad siya. So, kailangan natin bumili pa nung parang maliit siyang cable na sasaksak mo siya dito and then itong mic yun ang isasaksak sumunod sa kabila. So, yan, hindi pa siya dumarating actually. Pero ganyan. Ganyan ang magiging setup niya. Ayan. Patay natin. Para masyado maliwanag. Ayan. Ganyan ang magiging setup niya. Diba? Diba? So, ayan guys. I hope may natutunan naman kayo kahit paano sa vlog ko na ito. So, bye for now guys. Kita-kits for my next vlog.